my channel and this is Liza. Ayan, kung makikita nyo, andito ako ngayon sa kitchen dahil magmamarinate tayo ngayon ng another recipe na naman para sa inyo po. And dahil mahilig kami ni Mr. na kumain ng curry, so andito na po yun, chicken curry again yung aking lulutuin. So keep on watching guys. Salamat po. Chili 1 teaspoon din. Yung inano ko pala is chicken thigh. Ayan. And then isunod natin ay itong bawang. Marinate ko na lang ito ng mga madali lang. Mga 1 hour lang. Depends kung gusto nyo ng mas matagal. Okay yun. Pero ako kasi mamaya lulutuin ko na to. Ayan. Yan. So, and ginger. Yan, ganito kalaki yung nilagay natin. Gamit tayo ng ginger para pangtanggal ano din yan, lansa. So, gas muna tayo ng kamay.
subscribe.